guys! Welcome back to my channel. It's me again, Marby. And for today's video, gagawa ako ng tutorial kung paano gamitin yung Kind Master in an easiest way or pinaka-basic na paggamit ay Master app. So... Unang-una, yung nag-record tayo ng video, kailangan naka-landscape yung ano natin, yung ating cellphone. So, huwag tayong mag-video ng naka-ganyan. Kasi, magkakaroon siya ng hindi siya full screen. So, ang kailangan na video ni YouTube is naka-landscape para maging effective at para maging mas maganda yung kinalabasan na video nyo. So, kailangan nakaganito talaga siya. <laughs> And, next um, syempre, bago tayo gumawa ng video or bago tayo mag-edit, ita-download muna natin yung application na Kinemaster or Kindmaster sa ating mga cellphone. Ayan ma yung ma-download yung Kindmaster app. So, ready na kayo para mag-edit ng inyong mga video para sa inyong mga channel. So, step by step ko kung ituturo sa inyo kung paano mag-edit ng basic Kani Master up So, I hope na ma-enjoy nyo lahat yung video na to. I hope na makatulong ako sa mga kagaya ninyo or kagaya natin ng na mga nagsisimula pa lang. Kasi guys, importante sa, sa ating mga channel is yung quality video. Tante din na maganda yung video na magagawa natin or yung editing na gagawin natin sa ating mga video para maka siya ng viewers. So, kapag low quality yung video nyo, merong mga possibility, hindi nila tatapusin yung video, yung uh, mga sounds at yung mga, syempre yung mga kinukunan natin video. Start guys! And I hope na marami kayong matutunan dito. So, okay, let's start. Ito na yung kinemaster or kinemaster na i-download ko. So, may makikita kayong icon na ito. Ayan. So, yung icon na yan, yun yung una-una nyong pupuntahan after nyo ma-download yung app na to. Kasi nandyan po lahat yung mga ida-download nyong effects and mga sounds or mga music na pwede nyong gamitin sa inyong pag edit ng video. So, paano mag-start? Ayan. ito uh, yung gagamitin nyo pag nag-start kayo na mag-edit. Ayan, yung may bilog na yan. Diyan kayo pupunta pag mag-start na kayong mag-edit after nyo ma-download ang lahat-lahat ng mga kailangan nyo like effects, mga stickers, mga animations, and mga music. So, yang sa gitna na yan, yung malaking bilog na yan, kayo, uh, diyan kayo. ah diyan yung pipindutin. Uh, ipapakita ko lang sa inyo yung simple editing or yung uh, basic sample kung paano mag-start dito sa app na to. Yan. Kailangan sa YouTube is ang ating screen, ang size niya is eto, 16 by 9. Kailangan natin kapag nag edit tayo ng video. Ah, so, yan, empty pa siya kasi wala pang, wala pa tayong ano, ilalagay na video. So, kapag nagre-record kayo, kagaya ng sinabi ko kanina, kapag nagre-record kayo sa inyong phone, kailangan naka-landscape para yung size ng video niyo is automatic siya na nasa 16 is to 9. So, yun yung pinaka-technique para maging wide yung video nyo or ma-full screen nya yung um, pag -e edit natin dito sa KineMaster app or KineMaster app or whatever. Kung ano po yung uh, tawag nyo doon sa app na, na, to. And then, first is mag add tayo ng media. So, ito yon Yung media na yan. nako uh, mayroon akong video na na-download sa cellphone ko. So, yun muna yung gagamitin natin. So, yan yung, dyan tayo pupunta. Okay. Yan. So, maghahanap lang ako ng mga na-download na videos dito sa cellphone ko na pwede nating gamitin. Um, Siguro ito. Ayan. So, example, gagamitin natin itong video na to. Ayan na siya. So, ayan. Then, click natin yung itong check button para uh, bumalik tayo doon sa dati. Ayan na. So, since ang video na to is hindi siya naka-screen naka o or naka-full screen, ito pa yung isang technique na pwede nating uh, tips na ibibigay ko sa inyo kung gusto nyo i-full screen yan. So, press natin ang video. Ipipress natin ito. Click lang natin yung video na yan. And then, meron tayong makikita dito sa gilid na ito yang bilog na yan. Ay, yung tatlong tuldok na yan. So, yung tatlong tuldok na yan, pwede natin yung um, may mga option siya dyan. So, ipipindutin ko na siya. Ayan. Pindot. So, may makikita tayong mga option. Ito yung duplicate. Yung duplicate, ito duplicate nyo, na, or, or gagawin yung doble yung video nyo. Yung duplicate as a layer, ito yung gagamitin natin ngayon. So, ayan duplicate as a layer. So, nakikita nyo, nakikita nyo dito na, ayan, dalawa na sila. Dalawa na yung video natin. So, ang gagawin natin, para matabunan natin yung isa, kasi gusto natin na i-full screen, para wala, wala itong black na to, mawala yan. Ang gagawin natin is, ganito. Ayan, pipindutin natin yung video na nasa huli. So, yan ang makikita natin. Ibig sabihin, nakalayer siya dyan. then pwede natin siyang palakihan. So, yan nakikita nyo. Yan, pwede nyo siyang i-adjust. Ganyan. So, nakikita nyo na yung video na yan, lumaki na siya, naging full screen na siya. So, after yung mapalaki yan, um, pindutin nyo lang kahit saan. Dito sa blue na to. Dito, dito sa blue na to. Pindutin nyo lang kahit saan dyan. Mawawala na yung yellow yellow na sign din sa video na yan. So, pindutin natin. Ayan, wala na siya. So, ito na yung pinaka-video. So, napansin nyo guys, meron siyang sounds. Ngayon, kung ayaw nyo naman yung sounds niya, ayaw nyo yung Uh, marinig yung sounds niya doon kasi lalagyan niyo siya ng music or kung ano man yung gusto niyong ilagay na effects. Kung ayaw niyo siyang marinig, pindutin niyo ulit yung pinakaunang video. So, ayan. Pindutin niyo itong audio. yan Pag pinindot niyo yung audio, ito yung lalabas. So, makikita niyo mayroong sounds. May compressor. Ayan, mayroon siyang light, right, right, tsaka left. May pitch din. Itong pitch yan yung mga control uh, ng mga, ng sounds nyo or ng, ng, ng audio nyo doon sa video. Since gusto yung tanggalin, since ngayon ang gagawin natin is tatanggalin natin yung, yung audio ng video, ang gagawin natin is papahinaan natin ito. Ito. Yan. So, naka 50%. Yeah, 100%. So, kung gusto nyong palakasan yung audio nya, ito lang gagawin nyo. And then, pag gusto nyo ng extra volume, ito, i-adjust nyo to. Then, i-on nyo yung compressor. And after that, since gusto nyong, gusto nating tanggalin yung audio, i-off nyo yung compressor. Tapos, lalagay nyo lang sa zero yung volume ng audio, yung volume ng audio na to. So, next, since nakalayer siya, ibig sabihin maririnig pa rin yung isang audio. So pag wala namang layer yung video nyo, pwedeng ito lang. So tatanggalin din natin siya. Press natin yung audio. Ayan, tatanggalin natin. Then, okay na. So, piplay ko ngayon. Ay, meron pa rin siyang konti. Ayan, ito yun eh. So, ayan. lahat lang guys, kailangan naka-off para hindi natin siya marinig. So, ayan. Konting-konti na lang. Once na nilagyan nyo siya ng music, hindi na siya uh, mag-over um, voice don sa music na ilalagay nyo. Tama ba yung term ko, over voice? <laughs> so, ayan. Okay na yung video. Kapag itong video na to is gusto niyong lagyan ng um, Lagyan, lagyan nyo, lagyan ng text. So, dito tayo pupunta. Sa layer naman tayo. Dyan. Ngayon, yung layer na yan, dyan tayo pupunta para maglagay ng mga text natin. Or, meron din dyan, mga effects. Yan. So, pag pinindot nyo siya, ito yung lalabas meron siyang media, uh, effect, overlay, text, at saka handwriting. So, dito tayo sa text. Since gusto nating lagyan ng text. Ayan. So, magsusulat tayo. Halimbawa, ang isusulat natin is welcome to my channel. Ayan. Okay. Ayan. So, ito, pwede nyo siyang palakihin. Idadrag nyo lang yung mga arrow. Pwedeng palakihin, pwedeng paliitin. Ayan. Then, pag inedit edit gusto nyo ibahin yung font ng mga letters nyo, dito lang kayo pupunta. Sa, yan, let, mga letters na yan. Then, kung gusto nyo namang ibahin yung color, dito namang kayo pupunta. Kung gusto nyo namang magkaroon ng animation, yung in-animation, yung paglabas ng letters, dito namang kayo pupunta. Pag out naman, yung pag uh, out ng letters, dyan namang kayo pupunta. So, maraming options, guys. And explore nyo lang siya. Then, try natin na baguhin yung letters, font ng letters na nandyan. So, pindutin natin yung letter A. Ayan, pwede kayong mamili. Marami kayong pagpipilian. So, meron dyan, <coughs> merong Android, merong Latin, ayan. Merong sans serif, merong serif. So, depende sa inyo. So, halimbawa, serif ang ilalagay ko ito. So, pindut, after nyo mapindot yung gusto nyong font, pipindutin nyo lang itong check na to. Okay. Check. Ayan na. Nag-iba na siya. Then, syempre, pag nilagyan nyo ng color, dito na naman kayo dun sa, dito sa color. Yan. Since white yan, white din yung lumalabas. So, kapag binago ko yung color, pinindot ko yan, ito yon maraming color na pagpipilian. So, halimbawa, ang gusto nyong kulay is red. Yan. Red ang pindutin nyo. Then, pindutin nyo lang itong check na to. So, ayan. So, naging red na siya. Ayan. So, red na siya. Then, lalagyan natin ng animation yung uh, letters nyo. Or yung nakasulat na text doon sa video. So, paglagay natin ng animation, gaya nga ng sinabi ko kanina, dito tayo. O, so, ayan. So, animation, anong gusto nyo? Uh, ayan, may mga options, fade, ayan siya, pop, yung nag-pop up lang, slide right, slide left, side up, side down, pwede rin umiikot-ikot, ayan, pwede counterclockwise, pwede clockwise, depende sa inyo, pwede rin yung drop, scale up, Ayan, marami dyan guys. Meron siyang scale down. Meron ding converge. Merong letter by letter. Ayan. Uh, swipe right. Ayan. Swipe left. Swipe up. Ayan. So, siguro for now, ang ilalagay ko is yung... Uh, pagpalagay natin itong converge. Ayan. So, ganyan siya. So, pwede nyo din siyang uh, i-adjust dito sa baba kung anong kung gaano kahina or kabilis ang pagko-converge ng letters nyo. So ayan, so 3.0 ang ilalagay ko ibig sabihin mahina siya. And then ito, since nakadilaw na, ito guys, ito nakadilaw na yan siya. Pwede niyo siyang i-adjust. Yan, pwede niyo siyang i-adjust, ayan. Pwede niyo siyang paikliin. Ha, ayan. So ayun. Pinaikli lang natin kasi hanggang diyan lang siya kunwari. Yan lang. So, i-check na natin. Ito. Ito, i-check na natin yan para uh, bumalik na sa dati or magamit na yung converge na effects. Okay. So, ayan. So, try natin na i-play. Ayan. Ganyan na yung kalabasan niya. So, next is um, gusto yung lagyan ng audio or music, kasi since nag-download na kayo kanina, maraming music dito, ilalagay niyo lang siya itong, ilalagay niyo lang itong red button red button na to sa harapan or pwede niyo siyang i-adjust kung saan niyo gusto magsimula yung sounds niyo. Ayan. Halimbawa, dito niyo gusto. Ayun, depende sa inyo kung saan niyo gusto magsimula yung audio or music niyo. So, ayun, try na natin. Punta tayo sa audio. Yan. Press. So, eto lahat ng to is may mga downloads na ako niyan. So, yung mga downloads niyo dito sa app na to, eto kasi sa cellphone ko to na mga music. Eto mga to, ito, ito, mga downloads ko yan sa cellphone. So, ngayon, kung gusto kung gusto niyo makita kung saan yung mga downloads niyo na galing sa store ng Kenny Master, dito nyo siya makikita. Dito. Sa music assets. Ayan. So, press natin yung music asset. Ayan. So, dito, ayan, marami tayong pagpipilian kasi yan, na-download ko na siya lahat. Na-download ko na siya lahat. So, since na-download ko na lahat, ayan, marami dyan. Marami. So, depende na sa inyo guys kung ano yung gusto nyong para uh, gamitin dyan. So, halimbawa, ito, yan. Pag pin-dress nyo yung camping day, tapos, ipipress nyo rin ito. Yan. Ipipress nyo kahit saan dyan. Pag pin-dress nyo ito, may makikita kayong plus or play. Yung, ito, pwede nyo nang idagdag agad doon sa sa, sa um, video nyo. Ito naman, kung gusto nyo munang pakinggan yung Um, music, pwede. So, i-try natin. So, ibig sabihin yun yung sounds niya. So, kung gusto nyo na yon i-press nyo na itong plus. Ayan. So, press na natin. Since mahaba yung video, kasi one minute, itong, itong audio na to, then yung video nyo is nasa ano lang. Nasa seconds lang, diba? Nine seconds lang yung. Ito nyo makikita, guys. 9 seconds lang yung video nyo. So, okay lang yan. So, pindutin na after. Yan, pindutin na natin itong check na to. Para, o oh, i-add mo na natin. After na-add, ayan, add na natin siya. Pindutin nyo na yung check. Okay, check. So, ayan na. So, guys, makikita nyo dito yung green na yan. Yan na yung audio natin. Yan na yung in natin na audio. So, so i-try natin na i-play. So, automatic na siya nag-fade kapag wala na siyang karugtong Pero kung gusto niyo naman na i-trim yung music na yan, yung audio na yan Pindutin nyo lang din yung green na audio Yan, pindutin nyo Tapos, dito may makikita kayo mga option May trim, split, may loop, may background, ganyan So, pindutin natin itong trim na to Yan So, pag pinindot natin yung trim, ito ay ito yung mga makikita natin ito. Yung trim to left of playhead, trim to right of playhead, ayan. So since dito sa pinaka huli ang gusto nating i-trim, ito siya ito. So dito tayo, ito yung option natin trim to right of playhead sa right. Okay. So once na pinindot ko na yan, ito na siya. Umikli na siya, nawala na yung karugtong niya. yan So pag pinlay mo yan, So, yan yung basic. Pag nilagyan nyo naman ng mga effects, ang video nyo, dito pa rin pupunta sa layer. So, ayan. Pag gusto nyo lagyan ng isa, isap iba pang video or picture, yan, try natin. Pag gusto kong lagyan ng picture yung video ko, ayan, pipili ako kung saan ko ilalagay yung, imu-move ko lang yung mga videos ko, yung red na yan. Kung saan ko ilalagay yung next na picture na gusto kong i-insert doon sa video. So, i-press natin itong layer. Ayan ang lalabas. Ito. So, ang pipiliin natin dyan is yung media. Yan. Okay. So, sa media tayo. Yan. Pipili ka lang dyan ng kung anong gusto mo. Na uh, picture na ilalagay mo. So, dito sa eraser, meron akong mga pictures na um, nakat ko or na erase ko sa background. So, next next natin na na tutorial is kung paano mag-erase ng background at paano mag uh, gumawa ng thumbnail. Ayan. So, so ngayon, ito lang muna ang gagamitin natin. So, tapos na silang na-erase. Kaya ready to ano na sila, pwede na silang ilagay sa video. Ayan. So, ito. Ayan. Halimbawa, ang gusto kong imo. So, pipili ka na lang dyan sa ano mo. So, halimbawa, ang gusto kong ilagay is um, ito. Ayan. So, ito yung magiging uh, insert dun sa video na gusto ko. Il ilalagay ko siya dyan. Magiging part siya ng video na ilalagay ko. So, check ulit natin ito para mag-okay na siya. Check. So, ayan na. So, pag pinlay ko yan, guys, pwede rin, okay, dagdagan natin. Meron pa rin akong gustong i-share na same pa rin, dito pa rin sa layer. So, kung gusto nyo pa rin dagdagan ng kung ano-anong animations, dito pa rin. So, dito punta tayo sa layer. So, dyan sa layer na yan, pag pinindot natin, pwede natin lagyan ng uh, anima animation or mga stickers. So, pipindutin natin itong overlay. Yan, pag pinindot mo yung overlay, yung so, mga dinownload ko ng mga stickers noon, nandito siya lahat. Ayan. Um, meron siyang classic stickers. And, ito na yon. So, meron ding back to school. Merong um, quarantine. Arrow stickers. Mga text clouds. Ayan. Uh, note keeper. Mga no, pang businessman. May mga Yan lahat mga animations yan guys. Um, nagaano sila na gumagalaw. So, ayan. Marami kang pagpipilian kasi marami na akong na-download dito. So, pwede kong lagyan ng um, ito. Ano Lighting buff effect. So, ito, pag pipili ako dito, tapos ilalagay ko doon sa video. Okay. Kapag pinili ko ito, ano ba yan? So, pipress ko na yung check sa taas, ayan ayan so, depende na kung saan ko siya ilalagay yung effect na yan ayan kung gaano siya kahaba, ito adjust nyo lang siya, pwede pa ikliin, pwede pa habain okay, so try natin check then, any play So, after nyo, kung tapos na kayo sa video nyo, i-press lang natin, ito, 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 yan, para ma-save yung video nyo dito sa app ng KineMaster. Okay. Press, ayan na siya. So, ito na siya guys, na-save na siya. So, kapag gusto nyo naman siyang i-edit next time, habang hindi nyo siya natapos, pag gusto nyo naman siyang i-edit, I-press nyo lang yan ulit. Ang makikita nyo is, itong edit, delete, yan, play, ah, uh, ito yung export or i-share okay. storage ng phone natin. Pindutin nyo is itong share icon. Ito. Ayan. So, yung share icon na yan, pag pinindot nyo yan, ito yung lalabas. So, depende sa inyo kung anong gagamitin nyo, high resolution or low, yan, pwede nyo siyang i-adjust dyan. So, sa akin, high resolution ang ginagamit ko para mas maganda yung quality ng video. Then, press natin itong export. Ayan. So, export. Ayan na guys, nag export na siya. Ayan, huwag nyo munang galawin hanggang sa matapos. And after na matapos, ito na yung kalabasan niya. Ibig sabihin, nandun na siya doon sa gallery ng cellphone natin. So, hanapin nyo na lang doon kung saan siya. Ito so, guys, I hope na Uh, natuto kayo or naituro ko sa inyo ng step-by-step step ang video tutorial na to. So, ayan, tapos na tayo sa tutorial natin. I hope na marami kayong natutunan or natandaan nyo lahat. And, syempre, yung para sa Kaini Master app na walang watermark, ilalagay ko yung description sa baba. I hope na uh, ma-download nyo. Pero, bago nyo i-download yung Kaini Master na app na walang watermark, is kailangan burahin nyo muna yung inyong latest app na nandyan sa inyong mga cellphones para siya gumana. Na nag-enjoy kayo at kung bago kayo sa channel ko, please don't forget to like, subscribe, and notification bell para sa mga bagong video updates na i-upload ko.